Yeah, yeah. It's your boy Maki. Yeah, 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 yeah. Tagal ko na pinapantasya ang lugar na to. Dati pangarap na nakasali din ako. Laking tuwa nang nalamang nakapasa ako. Sang karangalan ang mapasok sa syudad na to. Tagal ko na pinapantasya ang lugar na to. Dati pangarap ngayon nakasali din ako. Laking tuwa nang nalamang nakapasa ako. Sang karangalan ang mapasok sa syudad na to. Billionaire City, syudad ng mga bilyonaryo. Di ko inakalang makapasok tayo pari dito. Kahit nag-aalangan, bulsa natin walang laman. Syudad ng bilyonaryo, bangko 8,000 ang laman. Ano ba yan? Di bale na at least tayo'y nandito. Basta nakamit natin ang pangarap ng ibang tao. Hindi basta-basta makapasok sa syudad na to. Tila may interview, tanong nila, sasagutin mo, Pangulo dito? Siya si Don Marco, chairman ang minsay itawag sa kanya ng mga tao.